Pinatulog. Eh di sana. Sisisi mo ba si Zoe? Hindi masasaktan niya. Hindi na. Sundamin mo at ni Zoe. Take care of Annalyn. Sana mag-away pa. Pero tanda niya yun. Walang pinagdadaan sa Zoe. Galit na kasi si Annalyn. Si Annalyn at saka yung nanay niya yung rason kung bakit nasira yung pamilya natin. Pwede po mag-usap tayo. Tayong tatlo. Mami mo, Pumunta dito rin. I hope you understand. Please, I'm begging you. Alam mo ba, feeling ko, Naibig sa akin yan. Tawad? Oo, pwede na. Sabi ko na. Wala nang hanger. Parang na